Kasabay ng panibagong school year ay ang pagbubukas rin ng panibagong campus ng Governor Mariano Villafuerte Community College o GMVCC ngayon sa bayan ng Pasacao. Matatagpuan ang GMVCC campus sa Barangay Tinalmud na inaasahang magbibigay ng mas madaling access sa kolehiyo para sa mga kabataan sa bayan at mga karatig lugar. Kabilang sa mga unang kursong iaalok ng kolehiyo ang Bachelor of Science in Entrepreneurship upang ihanda ang mga estudyante sa pagnenegosyo at iba pang oportunidad sa trabaho. Ayon kay Mayor Nino Tayco ng Pasacao, hindi na kakailanganin pa ng maraming kabataan at mag-aaral mula sa coastal at upland barangays ng Pasacao. Gayun din ang ilang residente ng karatig bayan ng Libmanan na bumiyahe pa sa malalayong lugar upang makapag-aral ng kolehiyo. Nagpapasalamat din ang alkalde kina Governor El Rey Villafuerte, Congressman Luigi Villafuerte at sa provincial government ng Camarines Sur sa pagsuporta sa pagbubukas ng bagong community college sa bayan.